May gabi isa na. May gabi. Dengan Pedro. Nasa Roma 3:4. Roma Kapitulo 3. Ngayon sa toklo, ang tanan tao magkakul. Pero pasakli ang Diyos, ganun na yung napatinuguro. So, ang Diyos mo ganun na yung napatinuguro. Di mo makakul. Kung tawagan ka sa Diyos, iyak mo na. Sa mga so, kaya ipatapin ko sa Jesus nga, akong itudlo sa akong mga pinyanan. Akong itudlo sa mga nagsusunod na ilan iwali ang pulong sa Jesus. Ilan iwali ang pulong sa Jesus. Yang pulong sa Diyos, iwasan. Nasa San Juan 8, Kapitulo 24, kung magpapilin mo sa akong nagpulong, may bawa mo sa naturan ng Diyos. Pero doon ay pasilaan si Sir Chris, 23, na pagpantay mo kay kung na yung natao na maghibuhi mo ilang personal na opinion sa English personal opinions. Madaghan kayo mo pasandalan kanina. Buhay magkakagan, buhay magkakaibaw sa katawan, daghan din sa mga. So, God versus personal opinion. The Word of God, kanang dugma, ato lang hinugdugma ka mga way dugma, way mahimong dugma, kung mulay isitaran sa mga anak-anak. Dugma o makulit ng Egyptian, very, ay sa context ng Biblia. Na kung mga pinili ng daan, kung itawag ng daan, ibalaan na ng daan. Referring to them. Kaya sa mabasa sa Biblia, Roma 8, ay dilirin ng Gusto. Mga pinili ng daan. Sa awit 4:7, ang akong esposa, putli, may butili ang kanya. Referring na akong Mary. Sa Catholic Bible, kanang nila na ito Lamentation. Marami ni Solomon, 4:7, that was the conception of Mary. May buling ko yun. Wala nga, do not forget the Dugma. Dugma is infallible dito sa iyo. Kaya pasukat as confident. Mamura na yung akong ipamit ninyo just to tell you the power of truth versus human opinion. Sa Sira 3, 23-24, pag mamanamon mo nga doon ay mga personal opinion na makapasalaan sa mga bilang kayo makapasalaan, makahibo o kautan na kahibutan sa akin. Kaya kita mga Catholic defenders, model mo rin na. Ito mga isang pulungin ka sa inmates sa balay na ko. Si Brad Libo sa Ulapo J. Kung tinigil po tayo, si Paco yan ang duduk na sa dito sa Pilihan. Sa may kulitas nito, si Tata na pangkul kayo dito sa jail. Maraming bisip siya, tinapulit ko tayo. Bisip, kung okay, doon ka ba siya makapanaan siya? Yan ko nagpatay siya ikaw. Kalitas ko diya sa pinadayang 20 ages, katong patay siya tao, katong mauladong, nanapaw, sigutan yun si Bino. Pero ikaw, hindi ko na sigutan kayo. Ibang mo ka. Sigutan kayo kanya. Tapos ang himo yung krimen. Tapos
tremendous consequence because of the wife who betrayed me. Marami po sa So Catholic Filipinos must be always a model. Model ta sa itong pagsuti-suti, ito pila mga pastors na mapulo. Kaya mga po, para po, gano'n na yung tanong sa ligdo, kamutan. May natago na po na pinatag sa mga kubos. Kaya, ikaya na ito nga misinterpreted na. Pero lang po yung magkubang, hindi ko na po rin na, yato, pala sila na yan, kung bumahay, pag-balik sa school. Jadi ko sa kaya ako na ito dito. Higit-higit mo na sinisuti. Yang babae sa sinisag, bayong-bayo, ilakit ha, para nagalayak sa pagkakot. Ang po sa ito, kung saan nga ito, kung very serious in teaching, pag-buwaro. Usok at pipipipin yung suti. O, sa ilan yung mga Walang kaya na ito kung sa'yo na pangdumba. Ikaw yung garo, dito kayo kusang ginagawa. Catholic University. When you want to learn, dito po. Result ko siya. Kasi dito pa na kumabay ba para sulit-ilig na kumunin ng Catholic University. Pero kung kasi ako na, at dito na lang kasi kung sa akin, wala lang ko yung itawag ko. Isagsun si Mahal, pero na mo kayo magpuli mo muna. Wala kaya na ito, ha? Branchit kay Diyos, ha? Butan tayo. Si Branchit kay Diyos, isa gino, ha? Kapili ha, si Kapili. Pwede mo na ka dyan pa tayo. Mayroon. Kaya na ito, kaya pangyayin mo ng tas na. Wala lang yung ihalan ko. Ito talagang yun ang binuo ng buho. Ang pare, nag-abisa, yun ang binuo. Binuo ng buho siya. So, ito po sa atong interpretation. Talaga, utos ba yung mga na-insultis gino. Tupusan na lang. Buong 24:14. Diyo ng Diyos, nagdagan si Holy Sulti. Kung ugali, mamatay ang Diyos, patay ka na. Ang tanong, ang hayop, nabilas mo tao, hanap mo. If, natuloy. Hindi mo makakagusto. Yan doon na yung nga, ang ato Ginong Kristo namatay. Alas 3 ako. Lubog, Gabriels, namatay ang Diyos. Ngayon, pagkasunod, patay ang Diyos. Pagkalumin ko, lubog ang Diyos. Yun ang ba? Saan na namatay ang Diyos? Pati ang nagkibaw ko sa Diyos. Juan 4:24, kaalat 3:1. God is a spirit. And spirit ka na tayo. Sige na Ginoo sa Hebrews 10:10. Pataas ko ako ko. Ako buhig sa karoon. Dili ko mamatay. Yung na. Ang sasagbay ko ako buhig sa karoon. Yan doon na itanda. Pagkakat mo tanda. Tumangkugit ko sa iyas dito. Kuyo ko dito tumang. Kaya ito pagkakong nililiho mo. Nasa pa sa Isaiah, tagna na ito ni Jesus. Malang ka na ito sa kabatang lalaki niya. Ang kagawahanan, tuntog siya naman. Pagkanganan sa kahulukan. Pagkagagahan. Pagkanganan sa Diyos. Pagkanganan sa Panginoon. Pagkanganan sa Amahan ng mga Diyos. Kung taon siya muli katagpusan niya, matapos siya eh. Kako ng Ginoo. Hindi rin mo makakat ng Ginoo. Yung Ginoo ang kumakuran, kanunan. Roma 3:4, ang mga tao sa iyo na makakunda. Pero Diyos, hindi mo. Panimulog ka.
Diyos na nagsulti. Nakilig mataan, magalang amahan, wala katapusan. Saan na wala katapusan? Wala. Granted, gagalagin mo nilang ang Diyos sa mga. Yang consequence sa episode na kapatay na kita. Yan ang unang Brady Santo. Namatay si Jesus. Diyos at lubog. Diyos yan. Iya pagka Domingo, naman ang Diyos yung namatay. O manila ilang pagkatao. Kaya tinulay, tulong ko sa sila yung namatay ng pagkatao. Kaya namatay sa pagkatao, duman yung namatay. How can we prove that? Usahin mo, pakit, kasulatan ka. Ayudahan mo kasi ito, masulti na kaya yung masulti gusto. Namatay ang tao, namatay sa Diyos. Hindi mo gusto si Kristo, patay ko. Kaya siya ito, katawa, munong ko na kung patay lang. Sa mga dos, di sa hindi nga ito sa City. Di sa hindi nga ito sa 20. Patay ko. Siya ito, katawa ko na munong. Kung galing mo ako ba na si Kristo? Ay, Kristo hapon doon mo, dami mong baro, laban sa Christianity, kasi makapon pa na founder, author of Christianity. Makapon. Pati ako, si Katungan na ito. Yang apa ba yung katekisyon sa Catholic Church, i-confirm ako yan. Sa katekisyon sa Catholic Church, paragraph 60, verse 30. Nag-iyon nga, diha na namatay ng tao. Katawag ni Kristo, nagbuwag ng talagang lawas. Ikulita na sa divine person. Pareha na, bulpin pa. Bulpin mo na yung haspunin na ito. Prostisyon na rin. Bulpin, bukas, na itabon. Ang tabon niya sa mga tuo, ang bukas niya sa mga. Walang buwag na. Walang buwag na. Kung buo na yung analogy na namatay, ang tao, ang tao ng Diyos na buwag na namatay. Pero wala akong biya sa divine person. Kung sa divine person, wala akong biya. Kaya namatay kayo sa mga ngunit na walang lawas sa buwag. Diyos sila pagkakantao sa Domingo, ang namatay ng Diyos, nabuhin. Huwag mo ngayon ang pagkatao ng Kristo na namatay na buhin. Ang Diyos mag-ilumino. Yan wala ko kayo makakasok kayo sa Domingo na it was the divine person of Christ that died. It was the divine person of Christ that died. Ang nakasok ko eh. Kanilig sa kaya. Kaya ko sa kayo ako kung sa ito na. Nasa Teaching the Catholic Church, page 420, page 220. Si Kristo iternal. Kung sa nag-eternal, may sumunod. Kung sa nag-eternal, pili ko. Christ is eternal. The Father is eternal. The Holy Spirit is eternal. But they are not eternals. Only one. The meaning is, and the beginning. Katapusan, sa Teaching the Catholic Church, page 91, there are three divine persons. Diretso ang personal. Usawa sila ng pagkakas. And believe in eternity. In this life. And the three persons live in eternity. Usawa sa pagkakas. Ganito ang persona, mahal ang nakakspresyon, usawa ka Diyos. Huwag nagbiyo sila sa mga ito. Live in eternity. What is eternity? Look at the Bible. Eternity is no beginning. Oh, nag-isulti sa Teaching the Catholic Church. The three persons, the Father, the Son, the Holy Spirit, not three gods, something one that and believe in eternity. So, kapag ito, hindi ka papatay. Hindi mo nang patin sa Kristo, pagkakwa ng lupa. Ito na rin nag-aas ko yung Genesis of the Hebrew istorya niya, personal interpretation niya, simbato.
I am always quoting the word of God. So that is not personal. I am always quoting the authority. Teaching the Catholic Church, the dogma. Muna kung gigamit naman yung authority say there, saying na ayong teaching my own personal interpretation. Oo, sir. Oo, pero pinito. Ay mabuto na ng iso. Dito tali ko na ay ko ipasahod sa Biblia, that is not personal. It is divine. It's the Holy Spirit. We resort to the Holy Spirit. Finally, kung sila'y tinuod pa tayo na tayo na. Kaya ito nakasulatan sa Hope 34, ito si TG, kung namatay ang Diyos, patay na nila. Yan to, anyo 33. Bernes sa Lord Domingo, patay na nila. Doon na ba yung namatay niya ito? Gilpan ko, dito. Nasa Matthew 27. Buktos din ako ni Kristo. Daghan nga buhi. Ang namatay niya ang kanta. Nasa panagusan mo. Teaching in the Catholic Church page 75. Christ is our God. And He cannot suffer as man. But He can suffer as man. Di sa naman na ito, si Kristo ang Diyos. Sa iyo ang Diyos dito sa mga Diyos. Di sa mga tayo. Pero siya sa katao ng Diyos. Doon mo na. Hindi mo kinapagtiro lang yung mga tayo. Iklaro mo na. Christ is our God. And as God, He cannot suffer man. But as man, He died. Klawa, kasi Kristo atong Diyos. Kung ang iyan, pagka-Diyos, di mo tayo. Di mo sakit. Iyan ang pagkakataon. Di ko siya nilin na matubos ang kawasok. Kung si Kristo ay namatay niya tao ka, sige. And teaching of the Catholic Church, ang fundamental sa Catholic Church, the Spirit, Christ, the Spirit, permeates the nature of His being man. So when Christ died on the cross as man, the Holy Spirit was there. Kung siya, po si Kristo sa kitang nangyayari ng tao. Yan yan yung Diyos. Pero sa page 168, ang teaching of the Catholic Church, He is not affected. Niyanto siya sa dinuog na kasakit sa kamatayon sa lawas. Tinawiyan ko kay Jesus sa buong mga. Tapos ko niya na ako manipayan mag-Catholic defenders niya. Ganun rin. Nagtuon. So, buhian mo kuman mag-alpin, Timos Dalawan, Masapos, Bunya, Katigon ng Sante, Secretary, Segundo Rapero, Clara. Kung ang Catholic defenders, nakikinahangin lang kita matapos sa kapatid. So many Catholics abandon our Catholic religion and join to another religion. Ewan, tak ka makatuloy kong lumiya. Yang dua, tungod kayo ay umispisa na ng mga urusan. Ang tanang nakasimple na kaluhod larawan ng eterno. Pero sa Catholic, di ko na kalma. Doon na may larawan ng ipahimin sa Diyos. Larawan sa Pasantos, Kilopin, Simuro ni Cristo. Kung hindi mo naginaw tahoran. Hindi ka matahod, sumugod ka. Asa mo basa? Sa Salmos 24, 4, sa akong balay na magbasa. Daanin akong larawan. Kinsa to, kasi pala nini, akong sumunod. Isigil ba yun sa Mexico? Kinsa to, kasi pala nini, akong sumunod. Sunod ko rin, itong kasi pala larawan ng Santo. Wala ito daholo, pero na ito nagsibaho ng Jesus. So, congratulations again, pati ngayon mo ng kasaysayan ng 2023, 2023, tuwa na sa kahon sa nangangin. Di na sa Enero 24, pero sa 8, patuloy pinag pusukin mo ito. Pero kung ang buon na, pag binuot ka, di ka mo. Pero doon ako amigo sa Pertsuk, naitang ko lang sa Diyos. Ako,
Sekarang ang pinagigil, so dahil bayan sa ito, di ba nakapala ng utang? So, may photo na, saktong kadulog kaon, yung exercise na mawa na. Lagi no, biglas na patulog ng bugay kayo. Pero it's not medicine. Karoon, hadlok man. Hadlok sa diin naman. Katapos na. Muna ikadlokan. Anong hadlok man? Kuhan na. Kung biglo sa bago, kay kwarta. Hindi ko naman kung yung isko na chok. Kadawang ng kawana. Hindi ano na sa Christmas. Butang na magkailan. May naman kayo ng praise the Lord. Pero kanya ito na chok. Ang iba pa rin kaya na moral sa akin ng mamor sa nagwa pa basta-was. Kapor siya ay, pero gabi. Beautiful women. Pero pag hinumdum niya ang iyang Nico lumatay kalit, hadlok siya, impirno magkukulit. Talamin, hindi ko yung nagbabayay nga. Pero kuyaw na kayo. Kumatay mo rin. Ino naman yung matay. Wala mo. Diyan sa dinihan, lumat sa buwa mo, babayay mo, isabot-sabot. Sa mga hibo, dia buntot, rumah patay. Ingon din kebantaran, buatay ng tao. Sudah na ganyan ko tayo, bigyan so security ka, buha patay na. Dito sa sao, kaya kami tingnan ng babae ito ng film. Puros mo niyo, bapa ka mo kumain. Please. Timba na ito sa wera. Trabaho ka, pugat na mo ito. Sa kabayas na ba? Ya, iyan nga. Kuya, dakong tao, di niya ganyan. Hindi na kayo. Huwag po siya. They're going 6 hours. Sino po, iba mo? Kabaan tinggal itu semana nga. Kutiputan. Gaan tinggal. Di ko dibangan tinggal sa sawaputan kayo. Mana mo bukan? Unang sige mo sa lalaki kaya para maluwa siya. Kaya dia mas lungsod. Dia mas sa klinik sa lungsod. Isya siya. Dia mo ito, ganang sakat. Gerhap dong po ini. Wah, lagi. Idam di hospital. Kebunan. Waktu kita tahu. Begitu hospital yang dokter tentang medisina ini. Mati. Gebaran pak. Punya gebas ke gebaran. Pikir dong betul. Mati sebagai kenal dia. Di nama gama ibu tahu. Mereka merupakan yang bersama kembali modal selanjutnya. Beliau berhidup tak gamutan segala semua. Sana, satu, amin. Selamat hidup. Saya mau kayu diri kami tadi di Lawas. Kalau yang keseluruhan di Palu, kuasa kami semua berkilo-kilo. Sungguh bukan. Karena ini mau Katolik Federasi. Lebih dengan Muslim di berdana hidup sana. Vice President juga tampung naik. Hubungan Bapak Syariz mengenai kami selesai kita 5 orang kilo nama kebahikan terima lagi simpulo dengan simpulo dengan simpulo amin segala Tuhan segala keputusan itu dan selamat tinggal benar ke Tuhan. Jadi, kung mong kuha na, imutapit ha.